no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Okay, good afternoon everyone. Diyos maray na hapon tabi sa Indogabos na nagantamay kang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi. Ngunyan na daw ning Lunes, petsa 9 kang bulan ng Setyembre 2024. Sana po mga tugang, yaong kamo sa maray na kamugtakan, baga mainit-init ngunyan. O, iyo, Francis Jem, live po ako ngunyan. Okay, thank you. So, yun, nag-message ka sa kuya, si Francis, na kung live na ako. Iyo, tabi, live, ano, sige, mag-message ka, Giraray, ano. And welcome po. Sana ibahanin do ko. Alauna hanggang alas 2. Kasi Lunes hanggang Sabado, ano, sa tuyang pagayunon ang sa tuyang hapon magurulay-ulay kita, ano. Ini ang programa na nagtatao sa endo ng informasyon, inspirasyon, asin, bendisyon. Anyway, kasugma mga tugang, kumusta sa endong weekend, ano, kumusta? Siguro nag-enjoy ka mo, nakapag-break mo naman kamo, ano. Pero importante mga tugang ang pagpapahingalo. Takunday ka nagpapahingalo, maluya ka. Kaya importante magpapahingalo man. Kaya baga kita ang mga padi ngani, ano, pag sabi baga pag Monday day off. Day off baga talaga. Kaya itong parish peace ako sa Manawag, parish peace ako sa Manila. Pag Monday day off. Yan, magkaibaga ta. Kasi Domingo nagtatrabaho kami. May dapat igaman ng ano for mental health. Takunday na, sige, nakatrabaho ka sa ng trabaho, ma-route ang sa imong salud. Kaya sabi nga ni Francis J. Rejoice, God will not allow evil to prosper. Tama iyan. Kaya padagos kita, magpangaji sana yan. Hindi magparaduda, kundi magtubod sa Diyos na mas makapangyarihan ang Diyos sa gabos. Yeah. Ang problema minsan, nagdududa kita na mas makapangyarihan daw ang ibang tao kaysa sa Diyos. Ang tao magagadan. May nabalita na ba kayong taong daing nagadan? Mayamanunon, makapangyarihan. Nagadan manggiraray. May kisabihin tayong i-preserve mo pa iyan. Gadan na iyan. Ang tao may hangganan lang digdi sa kinabaan. Pero ang Diyos daim, kaya mang Diyos makapangyarihan, ano? Kaya mas magayon mga tugang na permit kitang mag-arang sa Diyos, ano? Yan. O kaso hapon, araw kayo nga nag-break, ano? O siyempre, kaso hapon, baga piyesta duman sa Daraga. At gusto ko pong batiin sa mga, yung mga kairibahan ko yung mga subanggi. And okay, nagka-istoryahan pala kami ni Bishop Bong, ano? Kahuna ko ang piyesta sa Naga every third Saturday or third Sunday of September. Day pala makuman ang digdi sa tuya tuwing August, every third Saturday piyesta po yan sa Haruan pag Agosto. Yan, every yan, yan. Ang sa Naga pala, ang Our Lady of Peña Francia, ano, ini pala, nagpupunian tuwing September 8, Friday after September 8. Yan. Kung may kalendaryo ka mo, hilingunin do. So, hindi Friday 8, September 8, hindi before, hindi yung after, dapat after the September 8 na Friday. Maliwanag? Araw gani. Kasi, kasugma baga, pit sa 8 kang bulan ng Setyembre. Ano ang masunod na Biyernes na after 8? Sa 13. Yan. Sa 13 pa lang, yan ang inaapod na translasyon. Yun. Si Mama Mary, hali duman sa Minor Basilica, dadaron duman sa Katedral kang Naga.
Pagkatapos, siyempre mabilang kaning siyam na aldaw. Mabalik girarian sa iyang harong sa Minor Basilica sa 21 via pluvial. Yan. Alam mo, ang nag-introduce dyan na magkaigwaning translasyon sa fluvial ay sarong Dominicano. Si Bishop Francisco Gainza OPDD. Yan. So yan po ang sa iyang na-contribute, kaya po ito, siyempre ang Our Lady of Peña Francia, ang devotion na yan ay dara po ni Robles, si Miguel Robles de Covarrubias. Yan ang dara niya. Kaya maliwanag, kaya ang nangyari, parang hindi kita malito, permi yan, pag apot ka ng September 8, birthday ni Mama Mary, Friday after, yun ang translasyon. Okay? So, naintindihan tabi nindo yan. Minsan baga nagkakanalilito o nagkakaribong-ribong. Taarog mga kaano. Yun ang ibig sabihin. At least alam na nindo kaya nga pag halimbawa, ang ngunyan baga, there are five Sundays of September. September 1, September 8, September 15, September 22, September 29. Yan. Baga, so yan. Ngayon, usually, bako man every third Sunday. Nga lang, pag halimbawa ang Sunday, itong premier, January, September 1, bako halimbawa ang primerong Domingo bakong 1 or 2 kundi nasa 5 iyan. So Friday after September 8, yun na ang translasyon. Yan. So on foot po yun, translasyon ang ibig sabihin. So ililipat si Mama Mary from Minor Basilica to the Cathedral. Pagkatapos kang madubinahan, duman sa Cathedral, pag Sabado naman, bakong actually third Saturday, kundi ibig sabihin talaga, iningani na hiling-hiling palagi iyan, na ulitin ko Friday after September 8, yan ang palaging tatandaan ta. Friday after September 8, yan, okay, na magbilang ka nakaan. So, kaya nga sa 21, of course, natagpo na third Saturday yan kang September, yan ang pluvial procession. Pagkatapos after that, sa Domingo, Petsa 22, yan na ang kapiestahan kang Our Lady of Peña Francia sa Naga. Yan. Okay? So maliwanag po tabi yan at nagpapasalamat po ako kay Bishop Bong, Bishop Joel, okay? Bailon sa paliwanag kasubang ugma kasi duman kami sa Daraga. Sabi ko, Bishop, ini yung sasabihin ko sa aga yan para mapaliwanagan at ikukot po kita. Siyempre. Yan, thank you very much sa paliwanag. Kagunyan, gusto ko paliwanag man sa inyong mga tugang. Parang din kita mangalas, dahil kita magkaribong. Paribong-ribong. Yan, kaya yan na, at least maliwanag. At siyempre, sa mga nakaaging aldaw, gusto ko talagang purihin ang Satuyang Santo Papa. Ini pinagpapahiling na kanyang baga digdi sa Satuyang diocese, pinunan na po ang taon ng pamamahala o Year of Stewardship. Yan, kaya itong September 3 nga ni baga duman sa paliwanag ni Monsignor Chris Bernarte, kaya itong sa misa, paliwanag ito, Year of Stewardship, pamamahala. So, ini pong ginibo ni Santo Papa, dakulaon ining ginibo niya pagbisita digdi sa Asia. Mahiling 12 days po ito Naghali siya duman sa Roma, sa kanyang iniirukan para magbisita sa gabos
Kasi di mo pwede talagang, ang Santo Papa, dumana sana sa Roma. Kaya ito nga ni mga taga-Papua New Guinea, nahiling ko duman sa itong sa news na, ito nga sa Papua New Guinea, so mga Katoliko duman, mga Kristiyano duman, sabi nga pirang aldaw pa nagduman na naglakaw, parang mahiling lang ninda si Santo Papa. At tama-tama nga naman kasi sabi nga ni Manangga daw, kaming daing pamasahe at the same time day kaming panahon, day kaming pagkakataon na makaduman sa Roma, at least mahiling man lang digdi ang pagdalaw kan Santo Papa. Magayon niya ginibo ni Santo Papa. Magayon talaga pagbibisita, visibility po ito 12 days, sabi nga more than 20,000 miles from Rome para makabisita. Actually, magayon so nangyari doon kay Santo Papa duman sa Indonesia. Alam mo, ito miski nga ni mga tugang ta mga Muslim, talagang nahiling mo itong hadukan pa nga si Santo Papa sa noo kang imam, at nagkaroong ecumenical service duman sa itong mosque, mosque ng kapatid ng mga Muslim, Inipig ko pahiling talaga na magturugang masana kita, magturugang kita. Kaya wag para iriwal dahil sa religion. Wag mong gagamitin ang religion na to divide, But alam mo, di mo pwedeng gamitin ang religion to make us different from one another. Although we have different beliefs, pero wag mo natin gamitin. Ang gamitin natin, sabi nga mas magayon digdi, let us talk about what can unite us rather than can divide us. Yun. Ang problema kasi minsan ang tao piga parahilingan, so iba ka sa kuya. Dahil magayunon ang ginibo, kaya sa Indonesia bagay ito. Kasasurong aldaw yaon si sa Papua New Guinea, and then sa East Timor. Nasa East Timor ngunyan. Tapos sa 11 maduman siya sa Singapore. Okay? Magayunon mga tuga ini yung ginigibo ka sa tuwing Santo Papa. Sabi nga ni digdiho na miski nga ni igwa siyang health issues dahil sa siyempre gurang na bagayan ang santo sa tuyang Santo Papa, pero ang gustong ipahiling sa tuya mga tugang na mahal kita ng Diyos, at yun nga ni because is the universal caretaker na naghalili bako kay Kristo kundi kay San Pedro. Wala naman nagpalit kay Kristo naghalili kay San Pedro. Okay? So yun po talaga magayunon iniginibo niya, talagang nagpapagirumdum sa tuya na talagang daig kita pinababayaan ng Diyos. Yan. Yan naman ang gusto ni Santo Papa na sabi nga ni na kita ay magkasararo. Yung mga kadakol siya mga programa sa simbahan na araw kayo ng Synod of Synodality yan, na latas magkaminurutan. After all, yun naman talaga ang ni Jesus, hindi ba mga tugang? Ito ang sabi ni Kristo, people may know that you are my disciples if you have love for one another. Kung kamo nagkaminurutan, kaysa iriwal kamo ng iriwal, Di dapat pag-iriwalan ang religion. Minsan kasi may mga ibang sekta na gusto palagi makipag-iwal. Makipagdebate. Alam mo, di mo pwede pagdebatihan iyan. Isa buhay ta na sana iyan. Kung kita na talagang naniniwala kay Kristo, ang satuyang gibuhon, di wag para debate, di wag para iriwal, kundi sumunod kay Kristo, magtalabangan, magkaminuruutan. At ito magayunon ang ginibo ng Santo Papa. Kaya sa tuyang mga tugang na padagos iyan sa tiyan, pagurulayan ta. Kaya nga po ti Father Butch, sa indo mga tugang, sa palagay nindo, inihong pagbisita ni Santo Papa sa digdi sa Asia, although hindi siya nag-agi digdi sa Pilipinas, tahali pa sa naman kito siya digdi bakun iyo. Pero natandaan nindo nga nito pagkatapos kang Yolanda. Nagdigdibagaan Santo Papa.
Oo, ito nga na may ano pa ito, may bagyo pa ito. Talagang yaw niya. Siyempre, dahil mo sa na pwedeng, oy, Pilipinas ang perming pupunta ng Santo Papa. Let us, kasi dapat kita maging share, i-share naman natin ang Diyos. Kaya magayon iniho, nagduman siya sa Indonesia, na sabihin na ang Indonesia, sarong lugar iyan na pinakadakulaon ang Muslim yan, kadakol mga Muslim duman. Pero naroon duman ko mga tugang na ketong panahon si San Francisco de Assisi, iyuman nagdumambaga sinda sa itong kuyan sa Israel, magayuno din siya nangyari duman. Tas itong si talagang sinda nagkasararo, man talaga importante na magkasararo kita, dahil kita magpara hiri-hiriwalay, kundi magkairibahan aro kining ito baga. Kasi sabi nga ni ang kapayapaan ay talagang posible yan kung mahiling nindo mga tugang iniho. Ako di ginahiling ni ipahiling ko sa inyo yan nahiling nindo yan. Kung nasa Facebook ka mo, mahiling nindo ini. Si Santo Papa hinalikan ng imam. Para noong 13th century, si San Francisco Assisi ventured also into the Muslim territory to visit the Caliph of Egypt and preach the gospel by his example. Hindi naman talaga mag-convert, kundi provide a good role model for modern interreligious dialogue. Ini ba, kung magay ng ginibo, nahiling ko si the picture of Grand Imam Nasruddin Omar kissing Pope Francis' forehead at Istiqlal Mosque in Jakarta, Indonesia during the papal visit in September 2024. Magayon mga tugang. Anyway, yan ang panalmingan na ang satuyang Santo Papa talagang he's trying to reach out. Kita mga Katoliko, kita mga Kristiyano, let us also try to reach out to others. Okay? Anyway, babalik nila si Father Butch pagkatapos ng mga pagirumdum. Ang oras tabi ko yan, 19 minutos, makalipas ang alauna ning hapon. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Mula kalidad ng gamot at vitamins ng Unilab at RightMed hanggang pampaganda ng UL Skin Sciences, alagang Unilab yan. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alkalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana.
high blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something sporty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you beat is whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP, ngunyanal daw ning Lunes. Sa tuya, paghurup-hurupon ang mga nangyari kay itong mga nakaaging aldaw. Ano? Kung mahiling ta talaga, sabi ko nga di ba, sa English may foresight, okay? May insight, may hindsight. Yan ano ba kaan? Ngayon mahiling ta, sa buhay ta, mahiling ta mga tugin. Ang kamay ng Diyos, yaon manggiraray, mahiling ta ni. Ano kayo masasabi niyo mga tugang araw kini? Kang si Santo Papa, nagduman sa Indonesia. Di ba, tinabagan kita na kang sa tuwing Santo Papa. Bakit? Without us knowing siguro, without even ano ang nangyayari, but may pasabong mga pasabong. Ano nangyari nung kaitong nagbisita ang Santo Papa sa Indonesia? Sisay ang nahuli, sisay ang nadakop, so nagtatago. Sisay nagtatago. Grabe. Ang problema sisay kaya ang nagtaon ning daan ki Alice Go. Yun. Bako niyo. Ano ito? Pag ito bagang yaon duman, siguro si Alice Go nagduman sa Indonesia ta. Mahiling man siguro si Santo Papa. Deko aram. Ano names? Aram mo ito names? Dahil mo siguro aram kung talagang nagduman si Alice Go. Nataymingan lang niya. Pero di nahiling because, alam mo, piga para hanap na mga otoridad. Dahil na nahiling kung saan nagduman, kadakol ng mga speculations. Pero alam mo, nang bumisita si Pope Francis sa Indonesia, nahuli si Alice Go. Yan. Alam mo kasugma, pinag-ulayan mga ibang mga pari duman sa daraga nila Father Kamba, si Father si Father Egay, saka si Father happy birthday pala kay Father inihon, nalingawan ako kay Edsel. Kay Father Edsel, yun. Apelyido ni Father Edsel. Kaso talagang iyon. Pag-urulayan mi iyan. Asaro paano nangyari sa paghurup-hurup sa ngunyan sa mga nakaaging mga aldaw. Kasugma mga tugang sa tuwing sinilibrar ang kapistahan kang pagkamundag ni Mama Mary. The birth of Mary. Kaya piyesta ba ganyan sa Our Lady of the Gate sa Daraga. Ano nangyari kasugma? Na sa tuyang pinagdiwang ang kaarawan ni Mama Mary, may naman nangyari? Sumuko o nahuli? Ano ba talagang tama? Sumuko o nahuli? Si Kibuloy sa kanyang tinataguan. Ang tagal-tagal. Ilang oras, ilang days ito, name, bago perang grabe, perang aldaw ito na mga abot kay itong mga sundalo, yaon duman, talagang nagbantay. Yan nangyari. Anyway, regalo na naman iniho sa tuya.
Yun. Anyway, dapat yun nga, actually, si Alice Go, saka si Kibuloy, harapin na nila ang katotohanan. Yun. Kasi, bakit ka, kung talagang, sabi nga ni, kung talagang son of God, kung son of God, dapat nagpapako din siya. Kasi si Kristen, di ba? Yan ang problema minsan. But anyway, sana po, ito ang mga nangyari sa satuyang kapaligiran, magtao sa tuya ning pagpapagirumdum sa tuya na may Diyos pa rin. There's no time like the present. May Diyos pa rin, minsan kasi may mga tao dahil naniniwala sa Diyos. Yan. Magayon, magayon ang nangyayari digdi sa ito. Dapat sabi nga ni, paghurup-hurupon ta na sana. Dahil man talaga kita pababayaan ng kagurangnan. Yaon iyan, matao sa tuya ng giya iyan. Iyan, napakahalaga. So anyway, ito nga ni pagbisita ni Pope Francis, nagtatao talaga iyan ning kusog. Nagtatao ning kusog iyan sa mga tao. Yung ba kapag binibisita ka, na talagang nakusog ang pagtubod mo. Pero kung pinababayaan ka, dahil ka man lamang dahil ka man lamang tatawan ng importansya. Anong mangyari sa imo? Maluya ka. Wala ining paggibo, anong ginibo ni Santo Papa? Tinatawan ng importansya ang satuyang pagtubod sa Diyos. Na it has to be, sabi nga, experience. Mahalaga po yan mga tugang. Alam mo nga ni kaso, ugma magayunon so sa ebanghelyo baga kaso ugma magayunon. Ito bagang ebanghelyo mga tugang na sutong bungog sa kapula, nakadangog, nakapagtaram. Yan, importante mga tugang iyan na kita ay talagang gamiton ta nga ni, sabi nga ni, gamiton ta ang mga tinatao sa tuya ng Diyos tulad ng gift of speech. Yan. Gamiton ta yan. Gamiton ta ang tinatao sa tuya ng kusog. Yan. Gamiton ta yan mga tugang. Kasi kasugma, igwa akong pighanap kong ngunyan. So ito bagang pinos ko kasugma. Magayon iniho, inihanapin ko nga. Magayon ining ko yan pighanap ko itong so itong ko yan na talagang sa ito nawala so itong sa pighanap ko duman so yung nga ni na magayon na talagang pag-urup-urupon ta yan si Vidal o ni magayunon ang refleksyon sabi nga magayon ni talagang how deaf and dumb are we? Yun ang tanong kita baga mga bungog or mga sabi nga ni how deaf and dumb are we? Iyo. Kung sabi maging ng situational awareness and communication, importante ni kita mga pula o saka kita mga bungog. Deaf and dumb are we? How deaf and dumb are we? Yan. Okay? Okay, sino ito? Mayroong nag-message sa kuya. Okay. So anyway, so yan sinasabi, yung sa tuyang balikan tagiraray, so magayuno na ibanghelyo ka sa ugmata. Kita baga kaya minsan, sabi ko nga ang dipisilon na gamutin o parahayon ay yung mga sabi nga ang pare pa ang tunay na bingi makikinig pa yan pero at mga pipi makakapagsalita pa rin yan pero yung mga sinasabi na nagbibingi-bingian nagpipipipian nagpupula-pulahan talagang dipisilon iyan yan kaya buwan talagang tawaan kaya importante baga yan mga tugang tawaan ning pagkakataon yan sabi niya
deafness is the next worst thing to blindness. Kaya baga ang mga nagbungugan bungog. Now, are you deaf? Kung kita ay bungog, chances are that your awareness of the people and the world around you would be severely limited, no? And consequently, your personal development will be handicapped. Tama yan. Talagang kung bungog ka. Having a speech impediment is another challenging disability. Now, how do you communicate what you have in mind? Socialization and learning will be difficult. And because you are able to see, your feeling of isolation would come even more painful. Talaga, halimbawa, di ka makakaulay, o di ka nakakadangog, o yan. Ayan. And because you are able to see, your feeling isolation will become, your feeling the world and expressing yourself will not be possible, but will always be frustrating. This is what you would lack. Yun. Sa ini nga ni, situational awareness and communicability. Pero sabi, being deaf and dumb are not just physical disabilities. In the spiritual life, sa buhay tang spiritual, igwa maning may mga, sabi nga ni, there is such a thing as deafness to the spirit. Yung bang nagiging bungog ka sa pangapudan ng Diyos. Yan. At the same time, bungog, at the same time, pula ka. Sa pagkalat kang ibanghelyo. Dahil mo isinishare ang ibanghelyo. Yung baga, importante mga tugang iyan. Ano ang satuyang inihiras? Ang ibanghelyo? O tatara mo ng kagurangnan o tatara mo ng tao? Iyan. Kaya, in the spiritual life, there is such a thing as deafness to the spirit and dumbness about the gospel. So what is at stake is the health and salvation of our soul. Yan importante na pang-atamanon ta ang satuyang kalag. But anyway, babalik po ginari si Father Boots pakataos kan mga pagirumdom ang oras tabi ngunyan 34 minutos makalipas ang 1:00 ning hapon. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrexcited. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Baguhan ka bang magulang? Single parent? O magulang na nahihirapan sa mga pagbabagong nangyayari sa inyong mga anak? Ano man ang inyong pinagdadaanan bilang magulang, tara at pag-usapan natin. Ranga Psychosocial Services and Nurturing Connections, in partnership with Mayor Carmen Geraldine Rosal and the City Government of Legazpi and the Bicol Regional Chapter of the Psychological Association of the Philippines, present to you Parental Guidance, a one-day parenting workshop, September 14, 2024, Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. at the Legazpi City Convention Center. Learn from developmental and registered clinical psychologists on topics such as intergenerational differences in parenting, parenting across different stages of development, positive discipline and best practices, establishing healthy communication, parent self-care, and many more tools you can use to become even better experts with your children. Register now through the Facebook page of Ranga Psychosocial Services and enjoy discounts for both parents and perks from our partners. This rare event is also brought to you by TCGBAM and 97.1 OKFM. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Angat ang lahat
Aprobado na yan sa pag-uswag kita mag-iribahan, makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang sa pangmalalauman sa pagserbisyo. Programang salud asin pang turismo, programa kantesda asin mga ayuda, infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahuhudyan, mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda pero may nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan, serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Okay, balik po kita kirarin sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP, at sa tuya ang aning pinag-urulayan. Ini mga kabungugan sa kakapulahan. Ibig sabihin na alam mo magayon niyo na ining pagbisita nga sa tuya kan Santo Papa sa digdi sa Asia, kung misig ako digdi sa Pilipinas kunya na panahon, ay nagtataoy talaga na gustong madangugman ni Pope ang mga hinaing o ang mga damdamin kan mga tao doon sa Singapore, sa Papua New Guinea, sa Timor, sa Indonesia. Magayon niyan, magkadarangugan. Iyan. Magayon baga si ku gospel kasugma. Pwede tang ikit ini sa magkadarangugan, magkaistoryahan, magkapag-uralay-ulay. Yan naman talaga ang dahilan importante ini kaysa magpapakabinalang dangog magkaparabungog para mga parabungog, mga bungog. Dahil nakakadangog, at the same time dahil nakakapagtaramta, dahil pinatataram. Yan. Tinatawag ito ng pagkakataon na kapagtaram. Kasi bago sabi ko nga sa inyo mga tugang na talagang importante iniho. Kaya ang hapot, is there such a thing as deafness to the spirit? Iyo baga? Minsan, dipisilo tandangugun ang Diyos. Kaya kita bungog na bungog sa Diyos. Kaya actually igwa pang biro nga ni duman sa mo kayton diyan sa mga Dominica na dahil bungog. Kaya nga nang inapod siya ng Diyos. Nagbubungog pero dahil talaga siya nakasayuma. Ito na nga nang inapod na siya, nagadan na siya. Yan mga arugkaan mga to. Dapat din kita maging bungog sa apod ng Diyos. Anong apod ng Diyos sa tuya? By the way, kasi uhapon nga nagmisa ko duman sa Legazpi City Jail. And by the way, sa September 22, alas 4, duman naman ako sa Tabaco. Tabaco. So mga taga-Tabaco diyan, Tabaco City Jail. Yan. Sabi ko nga ni kasuhapon sa inyo mga tugang sa mga tugang lang mga nasa ulungan and deprived of the mga DPL, deprived of liberty ba tawag yun? DPL, deprived of persons deprived of liberty o arkaan. Sabi ko sa inyo, ang importante na di kita maging bungog sa pangapudan ng Diyos. Paano pa yan? Kung mga bungog, mga bingi sa tawag ng Diyos. Yan. Alam mo, tinatawag tayo ng Diyos Anong panawagan sa atin ng Diyos? Mag-ibon ng karahayan. Bako niyo. Kaya kasuhapon, magayon so gospel man. Araw kayo na ang sabi nga, maray-rahay ang ginibo ang ginibo ning Jesus. Yun. In English,
He has done all things well. Ayun. He has done all things well. Oh, sabi ko nga ni Arog Kenny, in order that you may do things well, we have to do God's will. Yun. Kapag ginusto taso kagustuhan ng Diyos, magayon iyan. Di kita nagiging bungog. At the same time, di kita nagiging pula. Kasi sa tuya nga ni na inihiras, isinishare ang tataraw mo ng kagurangnan. Ang iba nga ni, baga, sa ibang lugar na bawal magtaram tungkol sa Diyos. Yun. Pinagbabawalan. Bawal magmangadji. Bawal mag-apod sa Diyos. Alam mo, actually, may makapagbabawal sa tuya kasi miski kita nga ni, na kita magtaram, apodon ta ang Diyos silently. Pwede naman talaga. Yan nga lang, ang ginigibok ang iba, pinatatahimik. Pinatatahimik nila, huwag na magsalita. Yun, na-istorya ko ito sa so kan Sabado baga sa inyo mga tugang na mayroong paapod ning meeting. Sabi ko itong barangay chairman, okay, panahon na ito magtaram ka mo. May meeting kita. Ilabas sa inyo ang mga hinaing ninyo, mga saloobin ninyo. Nang yung mga tao mo nagtataram na, naanggot so itong chairman. Naanggot. Sabi kayo mga tao, sabi mo magtaram kami. Pagkatapos na nagtataram na kami, gusto mo na kayong patahimikin. May problema kasi dyan eh. May mga tao talagang gustong patahimikin, pinatatahimik. Ang iba, ginagadan. Sana wag naman mangyari ngayon sa panahon ito na malapit na naman ang eleksyon. Isang kandidato na gustong labanan yung isang kandidato, ang gagawin, patahimikan na natin siya. Wag na siyang ginagawa. Either pinatatahimik talaga, pinapatay. Wala namang ganyanan. Hayaan natin fair play. Hayaan natin yung tao ang mag-decide. Yan problema eh. May mga taong, magsalita kayo. Pag nagsalita na yung tao, papatahimikin mo. Magagalit ka. Tapos magngurub-ngurub ka. Anong mangyari niyan? Wala. So mga tao, magiging pipi na lamang. Araw ka itong inistorya ko Sabado sa inyo mga tugang, hindi ba? Yung bata, 10 taon na 10 years old na, hindi pa makapagsalita. Mabuti lang yung pala, dahil doon sa bahay nila, hindi siya binibigyan ng pagkakataon magsalita. At kaya siya nagiging bingi, pipi. Kasi nga, hindi mo siya binibigyan ng importansya. Yun. Alam mo, importante mga tugang iyan. Kaya ning ginibo ng Santo Papa, talagang magayon iniho, pagbisita niya sa mga lugar. Parang makadangog. At the same time, makapagtaram ang Santo Papa. At the same time, yung mga tao din, makadangog at makataram din. Yun. Magayon mga tugang. Importante yan. Okay? So, of course, mahalaga inihong hearing, listening, and acting. Sa Ebanghelyo na kasuhapon, kung talagang balikan ta talaga, napagagayon kasi, napagagayon so Ebanghelyo. Kung nagsimba ka mo kasuhapon, alam mo kasi, ang tatara mo ng kagurangnan, dapat talagang, sabi nga ni ta na, yan, buhayon, ikalat yan, at bigkasin, So, sa itong nangyari duman sa gospel kahapon, the healing of the deaf and dumb, po ay, sabi nga, an allegory for the spiritual ailments of humanity. Okay? Of course, there is a distinction between the act of hearing and listening. The former is mere reception of the sound waves to the ear. Yan ang hearing. But the latter, yung listening, deeper engagement of the intellect and will, kaya na yun understanding. Okay? Yan ang gusto mangyari ni Kristo sa tuya.
sarabutan. Pero paano kita magkakasarabutan? Sabi nga, paano tayo magkakaintindihan kung hindi tayo magkarinigan? At the same time, hindi tayo mag-usap-usap. Yun, alam mo, importante yan sa pag-uusap, dapat magkarinig, marinig natin. Yan. Anyway, balik gira si Father Butch pagkatapos ng mga pag-irumdum. Mag-break muna tayo. Ang oras tayo ngayon, 46 minutes after 1 o'clock. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating na proven. Ang sa tuyang congressman, albay ahead ang atang lahat. Kong Joey Salceda, albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. Iniimbitara ng gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na maawot na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024, You on Walk in the Light, na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taunang fundraising event ini kung sain sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaban para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwa din paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kan Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of God. SB19 here. Ano atin? Atin to, chicken McDo. Much malaki, much juicier, much crispier to. Versus previous recipe. Better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Parami na tayo. So in love sa chicken McDo. Para sa'yo at para sa atin. Ang better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Bigger, better chicken McDo. Versus previous recipe. Dried through for a McSaver Sulit Busog Chicken McDo meal, 99 pesos lang nationwide. Okay mga tugang, balik po kita sa huling bahagi ng ating programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP, ngunyan na Downing, Lunes. At sa tuwing pinag-urulayan nga ni Manunugod ninyo na talagang magkaigwa katin ng pagdangog sa mga tataramon ng kagurangnan. At the same time, sabi nga,
attune, ituno ta. Pag sa radyo baga, nakatuno yan, nakatune ka. Ano? As Christians, we need to have our ears attuned to heaven. Kasi pag di ka nakatuno, baka nadadagog mo, mga iba-ibang radio waves. But also sabi nga ni, ang being attuned, parang nakatuno kita sa Diyos. Ang importante, sabi nga, we have to maintain an openness to the gospel. Importante yan. Na kita sabi, importante bagay ang mga tugang na nagbabasa kita ng Biblia. Kaya tuwing kayo nagsisimba, binabasa ang Biblia, We have to be attuned to heaven by means of, sabi nga ni, openness to the gospel and to sound admonition from the church. Yung mga, para na kita maging bungog sa mga sinasabi. Dapat magdangog. At ang sabi niya, mas parang kita talagang talagang nakakadangog. Magkaigwa kita ng spiritual awareness. At sa ng spiritual awareness na iyan, based on what we call prayer and meditation. Sabi nga, importante that we have to remove internal obstruction to God's Word. Yung mga distraction na yan, alam mo, ang taong niyan, distracted na distracted talaga. Dahil kay mga gadget, kalakulong pag-isip, distracted na distracted. Di na kita nakapokus. Ang importante ginagawa, makapokus kita. Yan. Bagayin-bagay mga tugang. Yan. Kaya sabi nga, digdiho, the direction and health of our soul depends on how well we hear the Word of God and act upon it. Yan. Paano? Magayin mong giraray. Yung tinatawag na spiritual reading. Yung pagbabasa. Yeah, spiritual reading, consultation sa mga taong na daig ka yan. Mag-ingat po kita sa tinatawag na kayabangan. Yun. The main obstruction to spiritual awareness, yan, parang kita ay, kasi pag ikan bungog, dahil nagdadangog, kulang kang spiritual awareness. So paano ba ang sinasabi? How can we have spiritual awareness? Yung ba ang spiritual awareness when na itong sa kapaligiran, namamalayan mo kasi minsan ang tao baga din ng malay. Pag dahil kang malay, dadanong kita sa ICU. ICU in heaven. Yan importante mga tugang na magkaigo kita ng awareness, kamalayan, kasi minsan dahil nang kitang kamalayan para bang ang nangyayari sa tuwi parang routine na lang. Miski nga nagiging routine. O ang tawag yan, kumbaga, autopilot na lang. May data po iyan. So, ang main obstruction sa spiritual awareness is stubborn pride. Iyon. Stubborn na, mayabang na, pride, matagas pa talaga ang kain sa emong kaya, which deludes us into thinking that we can invent things independently of God's logic and define ourselves as we damn please. Okay? Yun, parang sinasabi na ikaw na, ang Diyos. So, one secret to attaining spiritual awareness is listening. Yeah, magiraraya, listen and understand before speaking or acting. Yan. Yan ang balikan tigiraray itong mga tugang Sabi nga, be still and know that there is God who can empower you to hear, to listen, and to act accordingly. Yan. Magayon yan talagang balikan talaga mga tugang. Kaya sabi nga ni, panahon talagang magkadarangugan at magkaurlay-ulay. Iyon naman talaga importante kaya itong kung babalikan sa itong sinabi ko sa bago na ang Santo Papa naghali duman sa Roma. Bakit nagdigdi sa Asia? Anong sabi nga magbisita sa mga lugar. Parang sa ganun makadangog siya. Makahiling siya.
At the same time, itong mga tao na daing kakayahan na magduman sa Roma, daing kwarta, daing panahon, whatever, may pagkakataon na magkaturuparan. Yan, nakatuparan ang Santo Papa. Yan, magayon mga tugang iyan. Yan ang satuin dapat gibuhon. Parang sabi nga ni na kita ay maging kasangkapan ning kagurangnan. Yan. Naman importante yan mga tugang. Kasi sa nangyayari sa panahong iningon yan, nahiling ta na yaon manggirare ang Diyos. Di man nagpapabaya ang Diyos eh. Yaon manggiraray, ginigiyahan kita. Pero sinasabi nga ni, let's just be aware. Ano ang sabi ko lang aware, maging may malay o may pakiramdam or mayroong ibang may kaaraman. Minsan dahil ng malay, dahil ng kaaraman. Yun. Dipisil yan sa buhay. But anyway, inabot na naman tayo ng orasing pamamaaram. Sana po ako ay nakapagtao sa indo ng informasyon na manunugod nga ni ini na kita ay maging kasangkapan ng Diyos sa paghiras kan sa iyang mga balaog. Tulad ng ginigibo ni Santo Papa. Na talagang nagigisang kasangkapan. Anyway, ako nagpapasalamat sa satuyang technical man. Nandiyan si Nims Flora at of course si Jerome Martinez sa ating production. Ito po ginaray si Father Butch Bombasi OP nagsabing, Diyos mabalos po sendo and always consider yourself, you are a blessing. Bye-bye.